Kinumpirma ng PNP na Maute Group ang may pakana ng pambobomba sa plaza ng Hilongos, Leyte noong Disyembre. Samantala bilang bahagi ng pinaigting na seguridad para sa Sinulog Festival, nagpatupad na ng gun ban sa probinsya ng Cebu. Yan at iba pang balita sa mga probinsya sa report ni Ivan Mayrina. Kumpirmadong Maute Group di umanong nasa likod ng pambobomba sa plaza ng Hilongos sa Leyte December 28 noong nakaraang taon. Base raw ito sa nakuhang cellphone at SIM card na ginamit upang pasabugin ang bomba. Paghihiganti raw ang motibo ng grupo matapos arestuhin ng mga otoridad ang isang babaeng mula Marawi City na tulak di umano ng droga. Base raw sa intelligence report, sangkot din sa operasyon ng iligal na droga Maute Group. Abot sa 35 naitalang sugatan sa pambobomba. 81mm mortar bomb ang itinanim sa plaza, pero dalawa lang dito ang sumabog. Sa Cebu, sinimula ng ipatupad ang gun ban na magtatagal hanggang January 18. Bahagi pa rin itong seguridad para sa Sinulog Festival. Ang pinapayagan lang na magdala ng armas ay ang mga miyembro ng PNP, AFP, NBI at iba pang mga otoridad. Dahil dito maglulunsad ang PNP ng mga random checkpoint. We are preventing dito yung firearms related incident, ano? Pero sabi ko nga, mayroon tayong countermeasure nga, yung mga checkpoint operations natin. Sa Davao City, sinagawa kahapon ang send-off ceremony ng mahigit 3,000 mga polis na ipakakalat sa mga aktibidad sa ASEAN Summit pati na rin sa pre-pageant activity ng Miss Universe. Nagkaroon din ng training sa Foreign Service para sa mga napiling protocol at liaison officers sa mga foreign dignitary na dadalaw sa ASEAN Summit. Samantala, naglabas ng pahayag ang Bulacan State University kaugnay ng pagkalunod ng dalawa nilang estudyante. Nakikiramay ang universidad sa pamilya ng mga nasawi. Bahagi raw ang dalawa ng production team na nag-shoot ng kanilang film entry para sa Cine Bulacan. Isang taon ng film festival na sinasalihan ng mga estudyante at alumni ng universidad. Isa raw itong non-curricular competition para sa mga gustong sumali at nangyari raw ang trahedya noong semestral break. Nalunod sina Jericho Burgos at JC Balitausan sa Bacas River sa Norsagaray, Bulacan noong Sabado. Natagpuan ang kanilang mga labi kahapon. Kabilang daw sa mga ipapatawag ng Norsagaray Police sa kanilang investigasyon ang mga kinatawa ng eskwelahan. Sa Catanduanes, isang namatay sa lungsod ng Virac dahil sa kolera. Sa tala ng Provincial Health Office, 40 iba pang tinamaan ng acute diarrhea nitong unang linggo ng Enero. Pahirapan daw ang access sa malinis na tubig kasunod na naging pananalasa ng bagyong Nina. Nagrarasyon na raw ang lokal na pamahalaan ng maiinom na tubig sa mga apektadong lugar. Ivan Mayrina, GMA News.